Ayan na. Dami na tayo ulit supply. Ang cute ni Bebe. Alam niyang busy tayong lahat. Kaya siya behave lang siya nakaupo. Oh, cute Ikaw, naman. lagot ka dati ha. Hindi ka natulog. Tapos nag-ano ka pala sa Bebe. CR. So, ito na yung mga pinamili ni B ulit. Ayan. So, from Pure Gold and another from Mercury. Mga sa bata. Sa Pure Gold na pamili niya is 11,600 pesos. So, mas mura compared dun sa nakaraan natin. Kasi last time, 13,000 eh. Pero plus ditong Mercury, nabot siya ng mahigit 20 siguro. Bubuksan natin sila, pero isa-sanitize natin. And gagamit tayo nitong, in-order ko na Anolyte Water. Para siyang Lysol, pero ito kasi pwede mong i-apply sa mga pagkain, very safe, especially sa mga bata. Safe siya. Kahit i-spray mo siya sa loob ng bahay nyo, i-spray mo sa aso nyo, safe na safe siya. So ito, kumuha ko ng isang spray bottle na wala ng laman. So gagawin natin, i-dilute natin siya 1:5. Okay? Well, pwede siyang 1:10, depende kung saan nyo siya gagamitin. Meron namang mga instructions na nakalagay dito, nakalabel siya. And lagyan natin siya ng konti. Yeah, so, konti lang guys yung nilagay natin na Anolyte ha. Tapos, punuin na natin siya ng tubig. Yung isang galon na to, 700 pesos. Pero sobrang tipid nga niya kasi katumbas niya. Parang 5 to 10 gallons na rin. Dilute mo lang siya, 1:5 or 1:10. Depende kung saan mo gagamitin. And according dun sa research ko, nakalagay na bleach requires a minimum 10 minutes contact para mag-kill ng mga viruses. Pero ang Anolyte requires only less than 1 minute. Pero same lang sila ng strength. Mas powerful and effective siya. Pero very safe gamitin. So, pwede siyang pang-disinfect ng buong bahay, ng gulay, ng karne. So, lahat yan, i-disinfect natin using this Anolyte Water. Guys, ito based on ano ko lang. So, it's up to you din. Ito, shinare ko lang. So, nasa sa inyo rin guys kung gusto nyo siyang itry. So, spray muna natin yung mga boxes. Siyempre, galing yan sa labas. Actually, dapat nga hindi na pinasok dito sa loob eh. Dapat sa labas na to eh, yung mga kahon. Siguro, Pasok na. So, spray na lang muna natin sila dyan. Kasi safe naman to. Buong ano yan, palibot natin yung Anolyte. Ay, pati ito. Ayan. Wala nga naman, Lagi ako malalayan sa bagala ako maliligaw. Alam mo? So, unahin natin tong isang box ng mga gulay-gulay na binili ni B. So, tanggalin na natin sila sa plastics nila. Sprayan na rin natin para sure. And sa isa natin tatanggalin lahat sa mga plastic na pinaglalagyan nila. So, yung mga plastic, syempre, kailangan na itapon yun. Kasi yun yung mas na-expose sa labas. Yun. Dalawang pirasong carrots, 45 pesos. Dalawang sayote, 37.94 pesos. Repolyo, 60 pesos. Ang mahal ba ng repolyo? Grabe! Ito yung 60. Meron dito isang mas malaki, 65. Kaya nailatag na natin yung mga gulay natin. So, pwede na natin sprayan nitong ating Anolyte Water. Then, for now, bago natin ilagay sa ref, yan, sprayan muna natin sila. The next batch, ito bumili si B ng UFC spaghetti nung Mang Tomas. Hindi siya sa Mang Tomas. Ako hindi ako nagsusauce ng ganyan. Then Golden Fiesta na mantika, ketchup,
Spaghetti ulit. So, dalawa pala yung binili niya. Tatlo pala. Tignan mo kayo. Black pepper. Asin. Rock salt. Ito naman puro delata. Uy! Corn. Kung mag-aano siya. Anong gagawin niya? Ang dami. Ay, may gagawin siya. Oh, may mga Alaska evap tayong gatas na. Ang dami nang biniling gatas. Ano plano? 5 gatas na evap, tapos 3 condensed. Baka magmamais ko yellow yun. So, yan. I-sprayan na rin natin sila. Next box, 2 balot ng knickknacks. Ito yung mga more on snacks. Yan, mga chichirya. 2 balot ng cream o. Ay, ito masarap mga beans. Pang-agahan. 65 pesos ito. Ang daming crispy fry. Cheesecake. Presto cookies. Hindi pwede mawala ng cookies kasi yung 2 bata mahilig sa cookies. At yung mga junk foods. Pero hindi kami nag-aalaw sa mga bata na kumain ng ganito. Ang matanda lang po. Pochi. O diba, cookies ulit. Oreo naman. Ito. Jelly. Fudgy bar. Tuyo ulit. We have yan. Mga more. Sinigang. Chicken cubes. Ayan. Ang dami nang binili chicken cubes. Canton. Konti lang. 4 na piraso lang yung pancit canton. Magic sarap. 3 packs. And jelly 8 ulit. Guys, yung mga boxes, itapon na. Kasi usually daw, dito nag-stay yung mga virus. So, diretso tapon. Sige, yan. Pakita mo siya. Yung ginagawa ni ate, tinatanggal niya, no? Yan yung maganda, oh. Tanggal niya na sa plastic, tapos diretso lagay na sa lagayan. Mas safe. At least yung plastic mismo, di ba, tinapon. Then, eto na. Spray na natin to. Diba? Para tayong may sari-sari store. May isang naligaw na pancit canton dito. So, 5 lahat yung pancit canton. Ginamit ko din yung ibang mga pizzeria. Royal. Ano to si B? Natayo ka ba tindahan? Chucky, matagal nang naubos yung ganito natin. Bitin na bitin dun sa 2 bata. Ilang araw din, di ba, ang lumipas bago yung last grocery natin. So, inabot din tayo ng 2 weeks. Yung huling grocery ni B. 2 weeks din ang lumipas. Next, bumili si B ng Tasty. Pinoy Tasty at 2 tray ng itlog. Then, meron tayong 2 box ng Sesto. 50. So, tanggalin na natin sa box. Ha? Ay, bumili si B ng 1 box ng C2. Anong talagang plano mo, B? Ha? Magtitindahan ka ba? Ang dami mo. Mountain Dew. Sesto. 1 box na C2. Sino mahilig dito? Hindi ako mahilig sa C2 eh. 2 bata. Ah, bawal yan. Bawal sa kanila yan. Naakit sila dun para kumuha niyan. Oh, siya. Totoo. Bawal yan sa kanila. Si Ate Joan daw pala na kaya. Bata o bata-bataan? Ginagapang ko yan ng gabi. Mga pang CR. So, meron tayong Don Rocks. 2 Domex. Ariel. 3 Ariel. Tissue paper.
Para daw hindi mamantika yung mga pinitrito. Ate, lalagay mo na gagamitan dito. Joy. Hindi. Nakabus na kasi yung lotion doon sa taas. Ano yung ginagamit niya? Ako kasi meron akong ibang ginagamit. Ito yung cotton buds ni baby. Ayan, mga Scotch Brite. Ayan, pang-joy dito. Toothpaste ng bata. Ayan. Spray, spray, spray. Ito naman yung mga pinamili ni Bisa Mercury. Naka 10,700 pesos siya dito. So all in all, 11,000 na grocery plus ito, 21,000 mahigit yung nagastos ni B ngayon. So ito more on mga gatas, diaper, ng baby. So tanggalin na natin dun sa mga plastics. Sherifer, yan, mga vitamins. So ito kay MK, ito kay MJ, ito yung kay baby Chanel. Tapos yan yung diaper ninyo. Tayo sa mga frozen food. Meron tayong tocino, yung pork tocino. Ilang balot ko? Namin ito 4 na balot. Pero bago natin ilagay sa ref, hugasan muna natin yung plastic. Actually, better kung mayroon na kayong container, yung gugupitin nyo na, tatanggalin nyo na mismo yung laman, then ilipat nyo na sa isang container. Mas okay yon. But ngayon kasi kami, wala kaming masyadong container dito sa bahay. So, hugasan na lang namin yung plastic muna. And again, so sinanitize ko siya, ni-spray ko siya nitong ating Anolyte Water. So ngayon, punta na tayo dito sa ating mga karne. Ayan. Medyo madami-dami itong binili ni B. Hugasan muna natin. And later on, i-sanitize natin siya. So, after natin siyang mahugasan, guys, ng tubig, ngayon, ito, naglagay na ako dito sa isang bote. 1:10 yung ratio niya. 10% lang nitong Anolyte Water yung nilagay ko, konti lang, and then the rest, puro tubig na. So, ito yung ilagay natin. Yan yung gagamitin nating panghugas ngayon dito sa karne natin. Itong Anolyte Water, this is 99% water. Pero kasi electrolyzed water siya. Kaya nakakapatay talaga siya ng bacteria and viruses. Sanitize natin na karne, ilagay na natin sa isang container. Hinugasan natin na karne, pwedeng kasing ang gawin nyo din is direct spray nyo. Yung iba ganun yung ginagawa nila. After nilang mahugasan na potable water, pwede nyo spray directly sa mga lalagyan nila. Because this is 100% safe talaga, guys. Kaya natin to worry. Siyempre itong giniling na to, hindi na natin siya hinugasan. So sprayan na lang natin siya. Okay? So pwede na natin itong ilagay sa ref. So yung mga mommies dyan, guys, if you can do your own research regarding this Anolyte Water, Anolyte Sanitizer, you can check their Facebook page, Envirolite Philippines. Ito, in order ko to, dineliver nila via Lalamove or Grab. Ayun. So, there, check nyo na lang, guys, kasi maling makakatulong talaga, especially now, para makaiwas talaga tayo sa virus. So, hanggang dito na lamang. Thank you so much for watching and sana ay nag-enjoy din kayo dito sa ating video na to. Until next time, please don't forget to subscribe, like, and share. And also share your thoughts. Comment nyo po yung inyong mga ways kung paano nyo ba ginagawa yung pag-disinfect ng inyong mga grocery items para makaiwas tayo sa mga ganitong klaseng viruses. So, thank you so much for watching. Until next time, bye!